Totoo po bang nakaka-attract pa rin po ng mga demonyo, ng mga jablo, ang mga totoong kristyano? Meron po kasi ako napanood sa television o sa YouTube ka na po natin. Ano? Ang sabi niya, kapag ka daw ika, ang isang totoong mananampalataya ay nagbabasa ng mga horror, nagbabasa ng mga aswang, mga ganyan. Ano? nanonood na mga pelikulang mumu, mga multo, mga ganyan. nag a daw siya ng jablo Take note ha, ang pinag-uusapan daw dito, yung totoong kristyano. E ano naman po sabi ng, ano naman po bang sabi ng First John 4.4? Ito po, greater is he who lives in uh, in us than he who resides in the world. Better is he who lives in us 'di ba? Better is he who lives in us than he who resides in the world. Ibig sabihin, mas makapangyarihan si Jesus na nakatira sa atin kaysa doon sa kanya na nakatira sa mundo. Ngayon, ang tanong, balik natin. Nakaka-attract po ba? I mean, I mean, pwede po ba pwede pa po ba tayo maapektuhan ng mga diablo, mga multo, ng mga demonyo? Ang sagot, hindi hindi na po. 'Yan ang pagkasabi niyan. Nakakatawa yung isang nangangaral. Sabi niya, hala, kanya, maski raw kristyano ka na pag humawa ka raw ng libro <laughs> ng mga witchcraft, ng mga multo, mga libro ng mga aswang, mga ganyan, ikaw daw ay may mangyayari daw sa'yo. Kalokohan po yon. Kung naniniwala ka sa Panginoong Iso Kristo, greater is He who resides in us than He who resides in the world. No, maski manood ka pa magdamag ng horror sa Netflix, alam po ba trinay ko, nanood ako ng horror. Sabi ko, maganda yung palabas, horror. May, merong pang hunting series, pinanood ko lahat. Nanood po ako ng hunting series kasi nakikita po roon yung mga evil spirits kung paano ito talunin ng Panginoon, di po ba? So, pinanood ko, magdamag akong nanood niyan. Na ba ako? Hindi. bagkus ko sa napanaginip ko, napakaganda. Yung peace ni Lord. Yung pag-ibig ni Lord. Kaya iba, iba pag nasa grace ka. Ano? Iba pag nasa grace ka. Hindi naman katakataka yung pastor niyan, yan, mga ngaral lang ganyan eh. Sabi niya, pag gumawa ka ng libro, ng witchcraft, ng tungkol sa ganito, may mangyayari daw masama sa katawan mo. Hindi katakataka kasi sabi niya, grace preacher siya, pero nag, nang, nangangaral pa rin ito ng tithes and you know, offerings. So, conflict. Dati nakikinig ako rito, pero tinigil ko na. Conflict ang kanyang, yeah. Makinig po kayo kay, ano, <coughs> Rene Roland. Rene Roland, Bas Rijken. At uh, sa ngayon, yan, yan lang pong dalawang yan na nakita kong pwede kong sabihin talagang, anong tawag dito? Qualified to be a grace preacher. Kasi meron akong sinasabi dati, capital J ang start ng name niya, pero medyo ngayon parang hindi yata siya grace preacher. So, hindi ko siya i-qualify. Dalawa lang talaga ang pwede ko i-qualify. Siyempre, maliban dito sa atin, no? dito sa ating channel. Ako yon siyempre. Grace preacher tayo. Pakinggan nyo rin si Rene Roland at saka si Bas Rijken. Tatlo po kami. <laughs> uh, yan po ay isa alang-alang naman pag may time po kayo. Sapagkat wala kaming ibang balak o wala kaming ibang hangad, kundi itaas si Jesus beyond, you know, every situation. Ito pong nangyaring past two days sa akin, very stressful. I don't need to elaborate. Family matters family stress, may mga away. Meron pong away bagong taon na sa family. Hindi po maiiwasan yan. At uh, ko po sa inyo kung gaano po kabuti ang Panginoon. Dahil ito pong household namin, mga born again po kami. At yung ibang nag-aaway na kamag-anak ko, hindi sila born again. Pero nandun kami na mamagitan po kami, syempre. Very stressful po. Dahil may mga inaayos kami mga properties na dapat legal. Hindi po ba? Hindi kami pwedeng yung gusto ng iba na parang dayain, parang gano'n. Hindi pwede. Dapat maayos. Kasi maayos tayong inaalagaan ni Lord kako. Maging patutuo po tayo. Maging sa circle ng mga families natin na hindi believers, tayo po ang ginagamit ni Jesus Kristo, ni Jesus, to, to be a light and salt. ba? Diba? O yan. So, kampante, maski manood ka ng horror movies, magdamag, kung Kristiyano kayo. Pero kung ako po sa inyo, ba't iyang pampanunurin niyo? Manood na lang kayo ng mga vlogs tulad nito. Again, Rene Roland and Buzz Rijken. Kaya kung hindi pa kayo subscribers channel na ito, invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share Jesus and His love. Thank you and Jesus truly loves us all.